Hello mga ka-caring. This has been a long time project of mine to make an arbor for my grapes. Okay, here is my grape plant. It bears fruit this year and oto nagmahay ko nga nang wala na ako siya giatiman. So now ako na siyang i-plaster. Okay, here this one is rooting already. It touches the ground and yan na siya roots. So sagdan na siya diha. Ito na ito rock kaya para dili siya makibot. Okay, so kani siya hinatag ra ni wa nagigamit silang balay mga tinangtang. So nagapangayo gid ko mga ingon ana mga ka-caring. Okay, baga igid kong naong gid baya mangayo baya gid ko. So kani po dinhi I have here gahi man kita sa gahi. kani na lang. Kani siya wala maibot ra na siya. Oh, if you're going to pull it up there, kabilya ra na. Kana nga mga kabilya ako ra po na siyang pinangayo. Okay, so yan na siya there, and then we will secure it with something on top, no, para dili siya wobbly. So wala pa na human, it's not yet done. Okay, update sa grapes arbor there. Ano siya ano kahoy, so at least ligon-ligon na siya. And then napod siya brace diri gamay niya. Kani kanang ana siya gyon sana siya pag lusot diha. Okay, kadung dito ilusot ana. Okay, so gipainit lang nako ang kuan like this. Gipainit nako ang metal rod, and then pag init na mana dayon gi-suksok na dayon while it's init pa. So ana mo na siya kuan sa ato ang grapes arbor. There, so ang kulang na lang is ang yahang babag going ana para babag dire kani dire magbabag dito. So wala pa pero at least gamay na lang kuwang. Thank you, gamay na lang good. So try na mag-plaster na atong grapes. Okay, yeah, actually with the help dito of Ate Helen. Hi Ate Helen. So dire mang harvest ta. Kadako oh. Kadako kayo. Okay, there, oh. Ito tatalong.
Mag-harvest na ta sa talong na puti. First time. Oh, look. Tanawa, oh. Oh, tanawa, oh. Compare ni mo siya sa talong na green. Oh, kagwapa. Kagwapa kayo siya do. Kagwapa kayo siya. Kana. Wala na itong update sa karon. Pag buhaton. Doon napakoy laing buhaton pero sunod na to na ko i-video kanilang sa. Salamat. Mag-harvest na ta sa palya. Palya. Talong.